fish pan dyan. Ay, ayun na. Mga huli. Santa Cruz, Pambilog. Project na naman. Sandals? Anong sandals? Vertical clearance. Homemade siomai, legit.
sinasabi? Nakikita ko lang yun. Dali nga, siguraduhin natin. Kulang sa kanya. Walang signage. Ito. Barangay Santa Catalina, San Luis, Pampanga. So guys, nasa may San Luis, Pampanga na tayo. Sa may Barangay Santa Catalina. Time check, 5:25 in the afternoon. Ay, 12 na lang. Advance yata. So, ito palang San Luis, guys. So, first time ko rin mag-vlog dito. Bulalo, 99. Masaya. Masabi. Pagkaraan ng 500 metro. Kumaliwa. Oh, parang malapit na tayo. Kumaliwa. Kaliwa. Ito. Ay, wow. Saan tayo dadaan? Ay, wow. Pagkaraan ng 800 metro. Kumaliwa. For me, very decided, finally, I found a girl. Ay, yan na, malapit na tayo, guys. Oh, mas malapit nga dito. Ay, yung plaza. Oh. Pagkaraan ng 500 metro. Kumaliwa. Ay, ito siguro. Ay, wow. Kaliwa. Ay, hindi. Diretso. This time. Plaza. Hindi pa naka-open yung mga ilaw. Pwede na mag-vlog dito. Saan mo gano'n? Listen to San Luis Elementary School. Whisper Round. Oo. So, ito po yung pinaka-downtown, guys. Ay, wow! Ito po yung simbahan, guys. Lumang-luma. Ay, wow.
Uy, katapat din niya yung ano, public market. Parang Santa Ana. Ano ba sa loob? In the... Kumaliwa. Yes, meron. Uy, ang galing. Just my head. Nakarating ka na. Yay. Nasa kaliwa mo ang destinasyon. Pasok tayo. Parking fee, 10 pesos lang. Ay. 20 din. Ay. Huwag mo kapagpili naman doon. Ah, dito rin sa labas. Ayun na, pwede. So guys, welcome to San Luis Gonzaga Parish Church, commonly known as San Luis Church. Is a 19th century Baroque Roman Catholic church located at Barangay Santa Cruz, Poblacion, San Luis, Pampanga. The parish church dedicated to Saint Aloysius Gonzaga is under the Archdiocese of San Fernando. So, ang ganda din po ng church ng San Luis, guys. So, katapat din po niya ang San Luis Public Market. So, tara guys, explore po natin sa loob. So, buti na lang po guys, kahit Sabado, open po yung mga church na pinuntahan natin ngayon. So, dati guys, sa picture ko lang to nakikita. Ngayon, nakita ko na sila ng personal. So, wala pong tao dito sa loob, guys. So, ang ganda din po ng altar, guys, ng San Luis Gonzaga Parish Church. Ay, may nagpa-practice po pala dito. So, dito po sa labas ng church, guys, eto, meron covered court. So, yan guys. Ito po ang simbahan ng San Luis, Pampanga. So, hope you like this video, guys. Thank you for watching. So, guys, paalis na po tayo dito sa may San Luis, Pampanga. Ayaw mo yan yung plaza? Saan? Open na ba yung mga han? Yan. Sige, tingnan natin.
Ito guys, yung pamilihang bayan ng San Luis, Pampanga. So, katabi lang po niya yung church. Pagkaraan ng 400 metro. Manatili sa kaliwa sa Mexico San Luis Road. Ang luma na natin na San Luis. Para tayo nasa ibang planeta. Mas bibigas. Ay, nakasipin na. Diba? Doon. Pero medyo malinaw pa naman sa cellphone. Isama mo lang dyan sa ano. Oo. Just Think Shopping Center. Up. Ay, madilim ng i-video. Masin siya. Wow. Wala kang ilaw eh. Yes, ha? Kung nakabukas na sana to. Manatili sa kaliwa sa Mexico San Luis Road. Madilim. Pagkaraan ng 4.9 kilometro. Na? Madilim no? Sa Rotonda, dumiretso lang. Tapunan ng basura. Ito yata yung city hall nila. Ay, hindi. Baka si San Luis. Barangay Santa Lucia. Ah, yan pala yung ako. Santa Lucia. Kung ganyan sana, nasa Minalin tayo, makikita natin yung Sunset Park doon. Yung nakita mo. Pero malayo yun. Oo nga. Gabi na tayo nandun. Hindi natin makabutan yung sunset. Ay, dito ako andaan. Ayun. Ito, gusto mo kunin ko to. Saan? Ano yun? 2? Matigay na. Ano pa ngayon dun? Kasi Nazareno. Nasa? Nazareno? Sa Quiapo. Malayo Oh. dun. Uy, gusto ko makita yung simbahan. Ang ganda siguro nun. Ay, dito. Dito sa Manila. Saan yung nun? Kung nasa Quezon ka, gaano pa kalayo? Iba yung way niya. Oo nga. Pacquiao. Quiapo. Dadaan pa ko ano. Dadaan pa ng Ng... Balintawa sa likod. Mm.
papuntang Tayuman, Espanya, Tayuman, Recto, tapos yun na, Quiapo na, Divisoria. Oh. Ito, layat na naman. Sa Tapos Malinas. 1112. Cavite. Ano to? Sa'yo na iyan. Balenang 1. Bale, hindi ko na lang nakikita. San Simon. Sinasabi kong isang simbahan, di natin Minalin. Yung pula? Saan kaya yun? Diretso. Diretso? Tansyang tagal sa trapiko, 7 minuto. Diretso. Yung sandayan na siya dun sa Tandaba, diretso lang yan. Oh. Papuntang Baliwag. Ah, ganun? Kaso lumig. Sayang. Mas maganda yung simbahan, mas malaki. Oh. Ano kaya simbahan yun? Kulay pula. Sa mga iglesia. Oh. Dahil iglesia na yun. Hindi ko. Makabebe, Iba Masantol. na yun. Oo nga, yun po yung hindi ko nakikita. Tapos, sa May pag- Swan, Kasunod naman yan. Sunod-sunod. Wapin. Sunod-sunod yun. Santo Tomas. Oh, Santo Tomas. Minalin. Pinangin. San Simon. Palit. Tapos palit. Mag-right ka. Makabebe. Masantol. Yun. Kasi pag diniretso mo, kalumpit na. Ah, ganun. Last time ako nagulapan. Yun, yung Pampanga. Yun na lang yata hindi pa natin na ano, no? Madaming booking doon. Dito kasi wala. Ah. Lalo dito. So, yung part na yun. Halos na ano na natin yung Pampanga. Doon na lang sa mga. Dito wala pa man lumaw. Eh, nadaanan natin. Oo, yung Lubang Bamboo Hub. Diba? Ayun. Yung part doon. Lili po siya. Yun. Kasi buksan mo yung piatos. Walang isa. Ano? Ang ganda. Ito pwedeng kunin itong dalawang Paag. sabay. Nagayat maligay na, nagayat malinis. Batang mula ng maligay na. Ilang kilometer. 21 kilometers. Tingnan maligay na 71 kilometers na. Magkano? 700 na 800 na. Huh? Ito sa Malinas. 90. Ito mura naman. Ito kuha ng wala ba? Kasi mo dito mga 1,000. Sila ulit mo. Sila na iyo. Thank you.
guys, nasa may barangay Santo Domingo, San Luis, Pampanga tayo. Sa rotonda, dumiretso lang. Intersection. Dinaanan ba natin ito kanina? Ayun yung ano, wow. Yung San Luis marker. Ano ba tayo? Ha? Kaya. Yung tayo sa kabila. Ayun. Uy, mali yata yung ano natin. Ha? Okay. Oh, mali. Ano ba magkama? Dasmariñas. 17. Tumaas? Ano? Hindi mo yung mabaglang. Pagkaraan ng 3.3 kilometro. Kumanan. Mexico na lang. Ito? Bilis lang pa eh. Pag-drive na ko eh. Oo nga, Mexico. And Santa Ana. Well, Sa Mexico, nantaan na doon. oo.
pwede ko itong i-ano na. Oo. Sige nga, tignan ko. Reply sa lumas. Kasi yung limit tayo dito tayo. Pagkaraan ng 500 metro. Kumanan. Oo nga. Tumulong ba? Sige, sige. Kumanan. Kanan? Saan yung tayo dinadaan? Oo eh. Ba? Sila ito. Oo nga. Oh. Pagkaraan ng 600 metro. Kumanan sa Arayat, Mexico Road. Pinabalik ko niya. So guys, nandito tayo ngayon sa town proper ng Mexico, Pampanga. So sobrang traffic guys. Kanina pa kami dito. May 30 minutes na ba? So meron na pong 30 minutes guys. Naipit kami dito sa traffic. Ako 31 minutes. Ikaw siguro mga 30 minutes. So ito po yung Pure Gold Mexico. Pwede pong isang layo. Pero Sobrang traffic. magpapatraffic pa itong isang to. Pag ganyan pala siya, dito siya pumila sa atin. Eh, pag ganyan lahat to eh. Oo. Po. Sobrang traffic guys. Ano na ba to? Pag lampas nito, Mexico Bridge. So ito po yung Mexico Bridge guys. Ang ganda po ng decorations nila. Pero babayaran ko yun. Athlete. Yes. Sabi niya, Kiko. Athlete. Dami tusok-tusok. Pag nawala yun, i-alternate ko na lang si si Taba. Ako kasi kipas na lang. Tulog niya day 6,000. Hindi na yun. Hindi na magkano. Doon lang naman ako eh.
trapiko, 7 minuto. Pero pa nito? Honey, it's true. There's just you. Sasakyan na laging dapat natin abulin. Oh, yun nga. Pag nawala yun, hindi makakaano na ako. A day. 500. Ano? There's just you. You got love in heaven sent. Oops. Hearing me call you back out of the night. And you heard the sound. Still quite a love, 'cause you got it all. Oh, pain. Saan to lalabas? Arayat? Di ba yung sa dati? Di ba yung kanina nagpaganyan tayo? Oh. Yung direction yun na lang yun. Wow. Direction. Oh. Kaso hinahanto. Oo. Sa direction. Kaya pwede mo siyang ilog. Oo nga, no? Oo nga. Tama. Meaning? Ay? Ano yung barangay? Maybe Mexico. And you're harder to stop. Just look what I've got. Purok to Balas, Mexico. Bakit? Saan ang bulas? Buhangin. Isip na barangay buhangin. Tapos putik kung nasa barangay putik. Tapos yun may lupa na. Balas. Just ito.
San Juan, Mexico, Pampanga, guys. Oh. Magde-deliver na sila ng bigas. Oh. Wala man tayo doon. Arayat Gapan. Ito yung papuntang ano? Saan? Lakefield. Ah, okay.
pa. Nga pala sa joke lang. Yan. Kasing edad yata ni Kalan. Mas matanda pa yun. Ayan na. Hamak. Wow, buti na okay pa eh. Oo nga. Kaya pala matagal yung una natin. Matagal pala yung nasa harap. Ngayong week niyan, tatawagan ka Siyempre. sa worldwide. Panchito, panchito, mukha kang chiquito. Yan, nandiyan tayo. Yung I think pa sa kabila. Kaso na, Oh, ganun. So, Kimoni. riot na tayo. Kimoni yan. Oo nga, no? Tama. Sigaling ka na to. Anong sasabihin ko? Magpaalam ka. Andito na sa San Antonio. So guys, yan, finally, we're now here again in San Antonio, Arayat, Pampanga. So, thank you for watching guys. Until next time.